piston ring. So dito yung intake natin. Dito. Yung expander dapat sa baba nakatutok. Tignan. Ito parang hindi makita mga idol. So ganyan dapat siya. Dito sa intake. Gitna ng intake. Yan. Dapat mga tol, iikot yan, gagalaw. So dun siya sa gitna. Yan. Gitna ng intake. Tapos yung mga rings, bottom ring dito naman sa exhaust. So 30 degrees mga tol. Bale dito tayo sa edge nya. Tutok nyo. Tingnan. So doon siya. Tapos yung susunod na ring dito sa 30 degrees din ng exhaust. Dito lagay natin siya sa 30 degrees ng exhaust. Next na ilalagay natin yung layer 2 na ring 2. Ang positioning nito, dito yung intake, tapos 30 degrees from intake. 30 degrees ng intake is dito sa edge na to. Diyan nyo itatapat yung ring 2. Dapat yung second ring nyo is yung sharp yung edge nya. Tapos yung top may 2R na patap. Yun yung second ring, 2R. So dito siya 30 degrees. Yan. Yun. Dito sa intake. Yan, sa edge na yan. Yung top ring is yung smooth. Yan. $30 degrees din from intake dito. Yan. So ganun po yung proper installing ng piston rings. Hindi yung basta kinakabit na lang. Ganun ng oil. Tapos ito oil. Lagay na natin yung lock.
Natin ginising to. Nalinis na natin. Ikabit na natin yung mga cover. Engine cover niya.
So okay mga tol, tapos na natin tong Mio Sporty. Okay na siya. Ang ginawa natin dito is pinalitan natin yung una, pinalitan natin to kasi wala na yung air screw nya, tumigas, kumapit na siya. So pinamachine shop ko, tapos wala, naputol dun sa loob, yung needle nya naputol sa loob. So ang issue nito noon, taas baba yung idle nya, yung minor, taas baba. Tapos sinubukan natin tignan lahat. Ito yung nakita ko nung una, may kumapit na yung air screw nya, di mo na siya maluwagan. Kaya pinamachine shop ko, di naman nagawa. Kaya bumili tayo ng bagong carb para sa Mio Sporty. Tapos kinabit ko, ganun pa din, taas baba pa din yung minor. So binaklas natin yung buong makina, nakita natin yung valvula nya, yung valve may singaw pala doon. So yun ang inayos natin. Saka nagpalit din tayo ng mga rocker arm kasi may tama na siya, gas na. Ito yung pinalitan natin, kasama yung cams. Pinalitan din natin yung cams kasi dami ng gas. Saka itong timing guide roller, itong timing guide humiwalay na doon. Ito yun naman doon, humiwalay na, kaya pinalitan natin to. Tapos itong element, air filter element, napakadumi na. Tapos yung mga o-ring, pinalitan na rin natin yung mga o-ring. Tapos yung napalitan natin yan, medyo okay na siya, hindi na siya taas baba. So pag andar ko, umandar naman, pero mabagal bumaba yung minor. Kaya tinignan kong maigi, ito yung nakita kong may singaw, sira na yung parang rubber sa loob, singawin na siya, may singaw na siya doon. Kaya nagpalit tayo ng ganito. Ngayon okay na siya, okay na kung okay. Nakikita nyo naman mga tol, may minor na siya ng maayos, okay na siya.